Narito ang buong script sa Tagalog version ni Imker TV Recap. Nagsimula ang lahat sa pag-unat ng mga braso ng monghe ng malapad. Sa ilalim ng bawat kilikili ay may nakasabit na matalim na kutsilyo. Ang kanyang hamon ay buhati ng 2 balde ng tubig na tig-100 libra ang bigat, at umakyat sa halos patayong dalasdis upang ibuhos ang tubig sa imbakan sa itaas. Hindi ito madali, kailangan niyang panatilihing nakataas ang kanyang mga braso sa buong paglalakbay. Kapag bumaba ng kaunti ang mga ito, ang matatalim na kutsilyo ay agad nasasaksak sa kanyang katawan. Sa simula, hindi pa siya sanay sa ganitong paraan ng paglalakad at halos matamba sa bawat hakbang. Sa paglipas ng panahon, nakapagbubuhat na siya ng 500 balde araw-araw. Pagkalipas ng ilang buwan, siya na ang naging pinakamahusay sa kanilang grupo. Hindi lamang niya nagagawa ang gawain ng mabilis, mayroon pa siyang natitirang lakas upang tulungan ang kanyang mga kasamahan. Ngunit nang makita ng guro ang kanyang pagtulong, agad niya itong pinigilan. Ipinaliwanag niya na ang pagtulong sa iba ay makakahadlang sa sariling pag-unlad. Ang monghe ay nakaramdam ng pagkabalisa, ngunit nakita niyang ang kanyang mga kasamahan ay umuunlad ng gusto sa kanilang pagsasanay. Nang makita ng guro ang kanyang husay at dedikasyon, naging masaya siya sa kanyang kakayahan. Inutusan niya itong tumuloy sa mas mataas na antas ng pagsusulit. Sa yugtong ito, ang monghe ay kailangang tumayo sa gitna ng matinding pagsubok. Ang susunod na pagsubok ay nangangailangan ng ganap na katatagan. Ang monghe ay dapat manatiling nakatayo nang hindi gumagalaw ang ulo kahit 1 pulgada. Ang layunin ng pagsasanay na ito ay hasain ang kanyang konsentrasyon at disiplina ng isip, bagamat sa simula ay tiwala siyang kaya niya ito. May 2 nagliliyab na kandila sa magkabilang gilid. Ang kanyang mga mata ay dapat sumunod sa bawat galaw ng apoy na umuugoy pakaliwa at pakanan, ngunit sa buong panahong ito ay dapat manatiling tahimik ang kanyang ulo. Halos hindi makasabay ang kanyang paningin sa bilis ng paggalaw ng apoy. Nang pabilisin pa ng abot ang pag-alog ng mga kandila, hindi niya sinasadyang nasunog ang kanyang mukha dahil sa pagsunod ng ulo. Agad siyang pinaalalahanan ng guro, ang mga mata ang dapat sumunod, hindi ang ulo. Hindi sumuko ang monghe, muling tumayo, mas matalas ang kanyang tingin at mas matatag ang kanyang kalooban. Nakita ng guro ang kanyang dedikasyon at ngumiti ng may pagpapatibay. Matagumpay niyang nalampasan ang yugtong ito at dumating ang panahon para sa panibagong hamon. Ang kakaibang paraan ng pagsasanay ay tila nakakalito. Kinakailangan niyang ibuhos ang buong atensyon upang marinig ang bawat pagtama ng abot sa kahoy na isda. Sa bawat utos, kailangan niyang ibaling ang buong lakas upang paluhurin ang dambuhalang kampanilya gamit ang isang masong bakal. Sa una ay hindi siya nasiyahan, pakiramdam niya ay sayang lamang ang kanyang oras. Ngunit nang kanyang itaas ang maso, laking gulat niya sa bigat nito. Ang karaniwang tingnan na kasangkapan ay may nakatagong kapangyarihan, ang ulo nito ay tumitimbang lamang ng 10 libra, ngunit nakatali sa dulo ng mahabang tangkay na nagpapabigat ng gusto sa bawat hagod. Sa huli, natutunan niya na ang tunay na lakas ay hindi lamang nasa kalamnan, kundi sa pag-unawa sa bawat sandata at estratehiya ng pakikibaka. Sa harap niya ay may mahaba at malambot na kawayan na walang patungan. Sa sandaling buhatin ito, tila ito ay may bigat na 120 libra. Bilang baguhan, pinapayagan lamang siyang gamitin ang isang kamay, ngunit mahawakan lamang niya ang dulo nito na mas mababa pa sa 10 bahagi ng haba. Sa simula ay nagagawa niyang itaas ito ng bahagya, ngunit pagkalipas ng ilang indayog ay labis na ang pagkapagod ng kanyang pulso. Gayunpaman, hindi siya tumigil. Muling humawak ng kawayan habang ang guro ay patuloy na pamapalo sa kahoy na isda, ang kanyang diwan ng pakikipagkompetensya ay muling nag-alab. Buong lakas niyang inindayog ang kawayan patungo sa pinakadulong bahagi, sumasabay sa ritmo ng palo. Sa paglipas ng mga buwan, ang kanyang pulso ay namaga at naging kulay lila, hanggang sa dumating ang araw na kayanan niyang hawakan at igalaw ang dulo nito ng buong husay. Matagumpay niyang nalampasan ang pagsubok. Itinaas siya bilang tagapangalaga ng aklatan at pinayagang harapin ang huling pagsusulit, ang talunin ng kanyang guro. Buong tapang niyang inihagis ang kanyang sandata at lumusab ng marahas, ngunit sa loob lamang ng ilang galaw ay madali siyang natalo ng guro gamit ang maliit na kutsilyo. Bagamat dismayado, hindi siya sumuko. Habang nagpapahinga sa gubat, hindi sinasadyang nabali niya ang isang kawayan at nahati ito sa 3. Isang ideya ang sumagi sa kanyang isip, pinagdugtong niya ang 3 piraso at napagtanto ang tunay na kahalagahan ng pagkakaisa at balanse. Sa kanyang pagkaunawa, pinagdugtong niya ang mga piraso ng kawayan upang mabuo ang 3 bahaging tungkod. Gamit ang bagong sandatang ito, muling hinarap ng monghe ang kanyang guro. Sa pagkakataong ito, naging matalas ang kanyang pagmamasid, nahadyap niya ang mabilis na pagkakataon at bumuwelo ng tumpak. Tinamaan niya ang maliit na kutsilyo sa kamay ng guro hanggang sa ito ay lumipad palayo. Sa huli, nagtagumpay siya sa laban at napatunayan na ang tunay na lakas ay nagmumula sa talino, pagtitiyaga, at pagkakaisa.